Sabi po sa 1 Timothy chapter 6:17 to 19 NIV version, uh, kung maaari po kayo tumayo if it's appropriate kung nasaan man kayo para magkaroon po tayo ng uh, pagbe-bless sa ating Panginoon when we read the scriptures. And of course, isa pong importante is holy reverence when we read the Bible. At syempre, mas meron po tayong degree of focus and less distraction kapag nakatayo po tayo. Habang tayo ay nagbabasa ng na kanyang salita. Sabi dyan, command those who are rich in this present world not to be arrogant nor put, the, nor put their hope in wealth, which is so uncertain. but to put their hope in God, Which richly provides us with everything for our enjoyment. Command them to do good, to be rich in good deeds, and to be generous and willing to share. In this way, they will lay up treasures for themselves as a firm foundation for the coming age so that they may take hold of the life that. is truly life. And may the Lord add blessing and power to the reading of His mighty word. Napaka-importante po yung nabasa natin today. Ini-encourage po kayo tulad po ng sinabi ni Apostle Paul kay Timothy. Si Timothy po kasi yung naging in-charge ng Macedonian Church na kung saan siya na ilagay. At sinabi ni Paul kay Timothy, turuan mo sila. Turuan mo sila maging generous, turuan mo sila maging makagbigay. Dahil sila ay nagsastora for themselves treasures in the eternal life. Pero higit dyan, meron silang rewards sa mundong ito because this is something that they will be changed from the inside out. Kaya napaka-importante po ng pagbibigay. At napaka-importante po sa tamang simbahan natin ibibigay ang ating offering. Uh, sa tamang tao natin ibibigay at gagawad ang ating tulong. Pero in this instance, napaka-importante po ang focus natin is your home church. Kung ang salvation in the name of Jesus is your home church, pwede nyo pong ibigay dito ang inyong offering. At kung sa kasangali po na hindi, kayo po ay napapadaan lang sa SNJ, we would like to encourage you to, you know, ibigay po yung inyong iga po sa home church ninyo. Kung meron kayong home church, ay eh, kung wala naman po, you are more than welcome to give to SNJ. But before we make a decision on how much to give, please, let's pray for a bit. Panginoon, kayo po ang magbigay ng pagpapala sa amin sa oras na ito. Turuan niyo po kami, Panginoon, na maging mapagbigay maluwag Panginoon ang aming mga kamay. Bukas pala di ka nga Panginoon. Alam po namin, Ama, na kami po ay mamabago mula sa loob, palabas, at ito ay magiging isang permanenting uh, ugali. namin, Panginoon, ang maging mapagbigay. Hindi lamang Panginoon sa aming kayamanan, kundi sa aming oras, sa aming talento, sa aming buhay. At hiling ko po, Panginoon, sa lahat po, Panginoon, nagbibigay ng tapat sa iyo, pagpalain niyo nawa sila at sa mga tao na magbibigay pa lamang. Pagpalain niyo rin po sila, Panginoon, ng grasya na kapag sila ay nagdesisyon magbigay, ibibigay po nila to ayon sa kalooban mo. Ito so, po ang dalangin namin sa ngala ni Jesus. Amen. So, napaka-importante po. Kung kayo po ay nasa ating uh, Daughter Church today, uh, you can give it to the daughter church, whether in cash or in kind. Or if you are, let's say, uh, you know, abroad or wherever, pwede niyo pong ibigay sa bank details or uh, transfer details na to. So, sa GCash slash Maya, 0917-528-1069, Clary Vera Vieira. Video account 0004-9044-0207, Claribel Castro. At meron po normally portion doon na meron silang comment box. So, pakilagay po kung ito po ay tights, kung ito po ay offering. At uh, kung meron po kayong gusto idagdag na prayer request, that would be great. <music>